Luis! Yo! Ang pag-emo sa laban ng love! Kasi aeroplano! Kasi aeroplano! Tatlong balot para kay Boss Kulukoy! Nagmahal, nasaktan, nakaigito! Ikapat na balot para kay Antong Lingkoy! Nagmahal, nasaktan! Nag-iyak, nasakpan! Balot para kay Busyo! Apag-eme ko yung... Apag-eme ko yung... Mama a party girl, she just want to have fun.